Typhoon Lani. Umaani po yung kapitbahay natin. Nandiyan kararom dyan. Talbog pa dyan. Wala naman Chab ah. Tukso na Chab. Kakabit po kami ng pang sa Maya Costa. Sobrang dami. Pang po sa Maya Costa. Hindi kasi umabot yung natin tali pang yan yung tali palibot sa palayan. Ano po yung kabila. Natin yung inani. Yan po, daming ibon. Daming Maya Costa. Wala na pong katabi kaya lagay tayo ng mga sa Maya Costa. Lilipat na sila. Yan po, tinatalian para madala sa tabi. Tao mo pa di. Ito po yung pagkatali. Amburi. Iwala. Salunis bagay rin ito naman dyan. Panik yung katong lito. Bo! Say nugak. Say karugado. Nawak mo. Nagpaniking kang say nugak. Nugak. Say, kanyang sinakmak. Ito po yung tirang bini natin. Yan, yung tirang RC18 nandito. Ganyan na din siya. Yan. Daming tayangaw. Nagsilipat sila kasi umani sa kabila. Tapos may konting may stem borer. Ito yung walang laman. Para barita. Pero nakalawag na.
Ito mga Hindi ka pagpasok ako. Ha? Pagpasok. Hindi ka nagkaroon nga ito. Nagkaroon ko man. Sok-sok na. Po, kakabit na po kami ng mga banderitas. Tingnan sila. Na